Ayan po, gawa tayo ng tempura na beto. So, mga dear, ito po ay mga gulay na beans, which is binili namin. Tsaka may broccoli tayo. At ito po yung eggplant na malaki, yung mataba. Ayan. Galing po sa daughter-in-law ni mother. Ay, granddaughter. Excuse me. At of course, yung okra natin. Gawin natin ito ng tempura, which is requested by mother dear-in-law natin. Ayan. So, ito ay sa tubig na huhugasan natin. At tatanggalan natin ng buntot yan. Gawin natin ng tempura. Tanggalin lang natin ng ganito. Yung mga beans. At lulutuin natin ganito. Ayan. Which is paborito ng lahat ito, lalo na sa mga bata. Ay, tempura. Yan. Tsaka yung itong talong. Gagawin natin dyan sa talong. So, ito naman yung nakuha nating tomato sa garden natin. Ang laki, diba? Ito na ay mahinog-hinog na. Ayun. So, unahin natin muna yung ating talong. At medyo tunaw na rin yung mga ice nilagay natin. So, pwede na natin isawsaw yung ating talong. Which is, yun ang gagawin natin. So, parang ibabad natin siya. Yung lagyan natin yung loob-loob niya. Loob ng talong para magkaroon ng harina.
sa inyo kung gaano karaming gagawin ninyo na mixture. Kita nyo naman, nilagyan ko to siya ng itlog para mas sustansya. At harina at puting asin, peppers, at garlic powder. So, yun naman po ang dapat natin gawin para medyo may lasa-lasa lang siya. Tapos, pipituhin na lang natin ng ganito. Ayan. So, isunod natin yung kamatis. Oh, by the way, mga dear, nilagyan ko pala ng breadcrumbs. Hindi ko lang napakita sa video. Nakalimutan ko. Anyway, yeah, para mas didikit yung mixture natin sa ating mga gulay. So, ito naman, sunod natin yung broccoli.
So, ang beef natin, or ang ating meat is beef. Ayan. So, kailangan natin lutuin talaga yung ating ground beef para mas malasa. So, habang ilalagay natin ng ground pepper at saka garlic. Kasi, yung ating tomato sauce o yung sauce niya ay mayroong garlic and herb nakalagay. So, iba naman itong spaghetti sauce ang gagawin natin. Pero mayroon tayong ilalagay na pang twist natin para lasang Pilipino pa rin. O lasang pang Pinoy. Diba? So, medyo okay na yung ating beef. Lalagay natin yung ating sauce. So, malaking lata po siya. Yung pasta sauce. Ito po yung pasta sauce. So, garlic and herb. Pasta sauce. Ayan po. Yun lang, no? So, halo lang natin yan. Ating sauce. And of course, lalagyan natin ng banana ketchup. Kasi nasanayan na nila yung Filipino style. Ito naman yung ibang sauce. Which is, titikman muna natin, tingnan natin ang lasa. Tikman muna natin. Okay na rin siya. So, lagyan natin ng kunting soy sauce. Ayan. Pag ibang spaghetti sauce ang ginagawa ko ay linalagyan ko ng soy sauce para mag-balance yung tamis at konting tomato sauce na lasa. Ayan. Kaya maraming klaseng paggawa ng sauce for spaghetti. Ito palagi yung pag ginagawa ko ganitong sauce, narininid na sauce. Ayan, nag-balance na yung lasa. Nasa inyo kung dagdagan nyo pa ng tamis. Which is pwede tayo maglagay ng bacon dito, pwedeng kahit anong gusto nyong ilagay na sahog. Pwede beef, pwede chicken, pwedeng baboy. Pero usually pag gumawa kami ng spaghetti sauce is yung beef kasi mas malasa. So, yun ito ang namin. So, kahit ano ng spaghetti sauce na nasa lata, ay pwede. Ayan, pakuluan lang natin lumpukulo na para maluto talaga yung ating beef. At mag-mix na yung mga ingredients na nilagay natin dyan. Yan, luto na. Ang susunod natin, ilulutuin natin yung ating spaghetti pasta. Alam niyo naman siguro lutuin yung spaghetti pasta. So, ito lang po ang sauce. Ang pinakita ko sa inyo kasi nga pwede naman yung nasa lata. At lagyan natin ng twist para lasang Pinoy pa rin yung panglasa. No? Ulit-ulit na lang.
Yan guys, yung ating niluto kanina. Yung tempura na mga vegetables at saka yung spaghetti. Ayan po ang ating kakainin for dinner. Medyo marami po siya kasi hindi ako kumain ng lunch nito. Sabi ko, kainin ko na lang ng dinner. Which is, hindi din ako kumain ng rice. So, bali pang 8 araw ko na ito na wala talagang rice. Medyo marami siya pero kaya ko ubusin ito dahil this is my big meal for the day. Sarap ng spaghetti. Saka itong tempura na okra. Ayun tayong onions. Pati yung kamatis ng malaki sa ating garden. Sarap. Pati ito yung broccoli. Sarap. Thank you all guys for watching. Bye.